ba't nag-i-error na? Ito, patay tayo dito. Tawagan niya si Bro Andres. Hello bro. Pwede bang pumunta ka dito? May problema kasi itong laptop ko nag-i-error. Error ang lumalabas. Okay bro. Sige. Pre, dyan ka na pala. O, anong problema natin dyan? Tingnan mo nga, nag-i-error naman. Ano ba kasi yan? Error. Ano ba itong nakalagay dito? Close all the windows and open the application again. Ang sabi Alam ko ko na yan, pre. Ano? Ganito yan. Sabi dito, una dito, ganito. Close all the windows. Sabi daw close mo daw lahat ng bintana. Isasara lahat? Sasara mo lahat ng Para maging okay? Oo. Sige nga, tingnan natin pare. Bilisan mo ah. Oo. Tapos na? Oo. Sara na lahat. Sige, try natin ulit. Ayun. Ay, ba't ganun? Nag-error pa rin. Baka may nakalimutan kang bintana. Sige nga. Tingnan ko nga kung meron pa. Tignan pa kita. Sige lang, pre. May meron pa pala ang isa pare. Okay, sige. Paki-close mo na lang. Yan. Okay na. Okay na. Ayun. Ayun, tingnan mo. Ano yung susunod na step natin? Open again the application. Saan yung application natin? Ito bro. Okay naman to. Graduate ka pala ng ano? Oo. Galing ah? Oo. Okay naman, walang problema. Pasado ka naman yung application mo. Batay pa rin. Tiga, restart na lang natin bro. Sige. Restart. Sakaling okay na. Ayun! Okay na ulit! Okay na pre. Tignan mo, pag may problema ulit, huwag mong kalimutan, sarado mo lahat ng bintana. Ganun pala pre. Sige, salamat ah. Galing mo talaga pre ah. Ganun talaga, tawag ka ulit pag may problema. Sige. Sige. Okay.